Okay. Before we start, uh, let's all pray. Bago po tayo magsimula, tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our Heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya naming Amang Diyos na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa iyong takil na pag at biyaya. We were born as sinner and we were supposed to go to the eternal hell kami po isang mga makasalanan at nararapat po kami na mubunta po dun sa walang hanggang imperno. But you have compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Ngunit ikaw po inahabag sa amin at nililigtas mo po yung aming espiritu mula po sa walang hanggang pagkawasak. Today, in the Lord's Day, uh, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and in order to fellowship together. Ngayon po, naara po ng Panginoon, kami po ng mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Yesus ay nagkatipon-tipon upang magkaroon po, upang makinig po ng iyong salita at upang magkaroon po ng fellowship na magkakasama. Whenever we gather together, uh, let us get the spiritual strength through the Word of God and through the fellowship. Nawa, sa tuwing kami po ay nagkakatipon, makakuha nawa po kami ng spiritual po na kalakasan sa pamagitan po ng salita ng Diyos at ang fellowship. Let us do not forget uh, what is the real purpose of our life as a truly born again Christian. Wag nawa po namin malimutan ang tunay na layunin po ng aming mga buhay bilang mga tunay na born again Christian. We believe our Lord allowed us uh, this life uh, to glorify the name of God through our Christian life. Naniniwala po kami na ipinantuli po sa amin ang Diyos ito pong buhay namin upang kami upang maliwalhati po namin yung Diyos sa pamagitan po ng aming buhay krisyano. Let us do our best to accomplish the will of God through our Christian life. Gawin nawa po namin yung aming makakaya na makamit po ang kalooban ng Diyos sa pamagitan po ng aming buhay krisyano. From today until tomorrow, uh, we are going to have a young Group retreat in our Tal Galilee Retreat Center. Mula po ngayon hanggang bukas, magkakaroon po kami ng Young Adult Group Retreat doon po sa Ta Taal Galilee Retreat Center. Uh, please help us all this uh, program so that uh, the Young Adult Group brothers and sisters uh, will get uh, strength through the Young Adult Group Retreat. Pakusap, tulungan niya po ang gaganapin po na programa na ito upang sa ganoon ang lahat po ng Young Adult Group brothers and sisters ay makakuha po ng kalakasan sa pamagitan po ng retreat na ito. While they are traveling, the please uh, protect them. Nawa sa kanila pong pagodbiyahe, ipag-uusap, ingatan niyo po silang lahat. And also, there are many brothers and sisters who are having a sickness. At isa pa po, meron po kami ng mga brothers and sisters na meron pong sakit. Please help them to be recovered by the merciful hands of the Lord. Ipag-uusap, tulungan niyo po sila na mapagaling po sila sa pangmagitan po ng mahabaging kamay ng Diyos. Today also, from the beginning of this Lord's Day sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magkasamala po ang kasamatapos ang Lord's Day sermon po na ito. Ang banal na spirito na wapong tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming pong dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Yeso Cristo. Amen. Okay, let's open our Bible. Awit uh, 23, Psalms 23 from verse 1 to verse 6. Buksan po natin ang ating po mga Biblia sa mga awit po. 23, simula po verse 1 hanggang 6. Awit. 23 from verse 1 to verse 6. Sa awit po, 23, simula po verse 1 hanggang verse 6. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan, inaakay niya ako sa tabi ng mga tubig na pahingahan. Pinanunumbalit niya ang aking kaluluwa, inaakay niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Bagaman ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan. Sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, inaaliw ako ng mga ito. Ipinagahanda mo ako ng kapag sa harapan ng aking mga kaaway, iyong binuhusan ng langis ang aking ulo, umaapaw ang aking saro. Tiyak na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. At ako'y maninirahan sa bahay ng Panginoon, magpakailanman. Uh, This Psalms 23 uh, is very famous and also this the this Psalms 23 is uh, familiar, very familiar with us. Ito pong awit 23, ito po ay isang sikat at at po ay pamilyar para po sa atin. Today we are going to think about and we will get some the spiritual lessons through this passage. Kaya ngayon po, pag-isipan po natin ito at makakakuha po tayo ng mga aral sa talata po na ito. Uh, as you know well, uh, the Bible consists of the uh, three parts, the history, experience, and the prophecy. gay po nang alam po ninyo, ito po ang Biblia, ito po ay mahati sa tatlong parte, yung kasaysayan, yung pong karanasan, at pangatlo po yung pong propesya. As you know well, these Psalms, It is the experience book. Gay po nang alam po ninyo, ito pong mga awit, ito po isang karanasan na aklat. There are uh, 150 Psalms. Meron pong 150 na mga awit. Among 150 Psalms, almost half, uh, 73 Psalms were written by King David. Halos kalahati po na mga awit, nasa 73 po na mga awit, ito po ay isinulat ni Haring David. So, whenever we read the uh, Psalms, we can also receive the, some strengths and also we can receive a lot of the, the lessons. Sa tuwing binabasa po natin ito pong mga awit, makakakuha po tayo ng mga, mga kalakasan at ng mga aral. Yeah. When somebody is talking about uh, his life, especially those who experience many kind of things, uh, we can receive the, a lot of the lessons. Kapag mayroon po isang tao na sinasabi niya po yung patungkol sa kanyang buhay, makakakuha po tayo ng mga aral sa kanya. In case of the truly born again Christian also, those who experience a lot of trials and hardships in order to keep their faith, uh, we can receive also some uh, lessons. Maging sa mga born again Christian po na nakaranas po ng mga pagsubok at mga kahirapan, upang maingatan po yung pananampalataya, makakakuha din po tayo ng ilang mga aral. King David he experienced a lot of trials and hardships since he was anointed as a king. So in the middle of the trials and in the middle of the persecution, how King David trusted in the Lord and how he was able to overcome those kind of trials, yeah, we can also receive important lessons. Kaya sa mga kahirapan at mga pagsubok po na narasan ni David at kung paano niya po ito na pagtagumpayan yung mga kahirapan, makakakuha din po tayo ng mga aral. Whenever we look at ourselves, uh, we know we are very weak and also we don't have that much wisdom. Kapag sa tuwing pinagmamasdan po natin yung ating mga sarili, tayo po ay may hina at wala po tayong sapat na karunungan. So Bible compares the born again Christian uh, to the lambs. Kaya po ikinukumpara ng Biblia yung mga born again Christians sa isang sa mga tupa. Here, Psalms uh, 23 verse 1, The Lord is my shepherd, I shall not want. Dito po sa awit 23 sa verse 1, Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Yeah, so, we need to think about why King David testified. Uh, and then he started Psalms 23 with this verse, The Lord is my shepherd, I shall not want. Kaya kailangan po natin pag-isipan kung bakit po ito yung naging patotoo ni Haring David at sinabi niya po dito ang Panginoon ay aking pastol hindi ako magkukulang. There are many kind of animals but why is that a lamb? Kaya meron pong ilang mga uri ng mga hayop ngunit bakit po ba is bakit po ba yung tupa? If we uh, think about the uh, characteristic of the lamb, the, we, we we can understand why uh, the born again Christian are compared to the lamb. Kung titingnan po natin yung katangian po ng mga tupa, makikita po natin kung bakit po ikunumpara yung mga tupa sa mga born again Christian. As you know well, the lamb is uh, very weak and also foolish. Gay po nang alam po ninyo, yung tupa, ito po ay mahina at ito po ay hangal. It's very difficult to survive uh, by themselves without shepherd. Napakahirap po na maligtas kung sa pamagitan lamang po ng kanilang sarili at kung wala po yung pastol. Yeah. Think about the lamb. The lamb cannot run very fast. Pag-isipan niyo po yung tupa, hindi po nito kayang tumakbo nang mabilis. And also, lamb does not have the uh, strong power or the uh, strong teeth to fight with other animals. At yung tupa rin po, wala po itong kapangyarihan at wala din po siyang matibay ng ipin upang makipaglaban po sa kaaway. Yeah. If the other animal, beast, attack the lamb, yeah, uh, they can be, uh, the other beast will devour this lamb easily Kaya po kapag ito po, kapag yung iba pong mga hayop kapag nilapa po nila yung mga tupa madali po itong malalapap That's why the lamb always need the protection of the shepherd. Kaya nga po yung tupa kinakailangan po lagi nito yung proteksyon ng kanyang pastor Bible also says before we get salvation we are like a sheep ever gone astray. Sinasabi na po ng Biblia na noon po tayo po ay ng mga tupa na nalig yeah. na nalig We did not know what is the right way. Yeah, actually, before we get salvation, although we are in the middle of the destruction, we did not know. Dahil noon po, hindi po natin alam yung tamang daan. Sa katunayan, bago po noon po, hindi po natin alam na tayo po nasa gitna ng pagkawasa. But uh, when we were still sinners, yeah, our Lord had compassion on us and uh, saved us. Ngunit nung tayo po yung mga makasalanan pa, ang Diyos po ay nahabag sa atin at tayo po ay Kanyang iniligtas. And? If you look at the lamb, the lamb has a very weak side. At kung titingnan niyo po yung tupa, mayroon po itong mahinang paningin. Yeah. Lamb, yeah, near sighted. So, lamb only can see the near things. Kaya po yung tupa, malapit, yung mga malalapit na bagay lamang po yung kanyang nakikita. Uh, if you look at the lamb, when they go some place, they are following uh, some other lamb, frontal lamb, on the one, uh, in the one line. Kaya kung titinan niyo po yung paglalakad ng mga tupa, sinusundan po nila yung nasa pinakaunahan na tupa sa ito po, sila po yung nakapilan doon at sinusundan po nila yung tupa. Yeah, if the lamb does not follow other lamb, yeah, he will be lost. Kung hindi po susundin ng susundan ng tupa yung kapwa niya tupa, sila po ay maliligaw. And also, if the lamb fall down, what will happen? The lamb cannot stand up by by himself. At isa pa po, kapag yung tupa po siya po ay bumagsak, yung tupa po hindi niya kayang tumayo sa kanyang sarili. Yeah, that's why we can be easily lost. Kaya nga po, madali po tayong naliligaw. Let's open the Bible, Matthew chapter 18. Tingnan po natin sa Matthew 18. Matthew chapter 18 from verse 12 to 14. Samataya po, chapter 18, simula po verse 12 hanggang 14. Matthew chapter 18 from verse 12 to 14. Babasahin ko po. Ano sa palagay ninyo kung ang isang tao ay may sandaang tupa at isa sa kanila ay naligaw? Hindi ba niya iiwan ang siyam na putsyam sa kabundukan at ahayo upang hanapin ang naligaw? At kung matagpuan niya ito ay katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, magagalak siya rito ng higit kaysa siyam na putsyam na hindi naligaw, kaya't hindi kalooban ng inyong ama na nasa langit nang isa sa maliliit na ito ay mapahamak. Yeah, before we get salvation, we were uh, we are the like sheep have gone astray. Bago po natin matanggap yung kaligtasan, tayo po ay gaya ng mga tupa na naligaw. But our Lord found us first and then save us. Ngunit ang pang tayo po ay nagtapuan ng Panginoon at tayo po ay kanyang iniligtas. Yeah. So, truly born again Christian, we can have a testimony. Yeah, the Lord is my shepherd. Kaya po yung mga tunay na born again Christian, maaari po tayong magkaroon ng patotoo, ang Panginoon ay aking pastor. Yes, as you know well, King David, he really experienced the God's love and then he knew who is God. At uh, po na nga po niyo, si Haring David, siya po, kilala niya po kung sino po ang Diyos. Yeah, he was truly born again. That's why he was able to have a, uh, this kind of testimony. The Lord is my shepherd, I shall not want. Siya po ay tunay na naipanganak na muli, kaya nagkaroon po siya ng galitong patotoo, ang Panginoon ay aking pastol. Yeah, we also became the children of God through the, after we get salvation. Tayo rin po ay naging mga anak ng Diyos pagkatapos po nating matanggap yung kaligtasan. John chapter 1 verse 12 So Juan chapter 1 sa verse 12 John chapter 1 verse 12 Sa Juan po chapter 1 sa verse 12 Okay, basahin po natin nang sabay-sabay. 3 to 1 Subalit ang lahat ng tumanggap sa kanya na sumasampalataya sa kanyang pangalan ay kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Yeah. But as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Yes, uh, we came to understand the why Jesus Christ came to this world, and then what Jesus Christ did for us. Naunawaan po natin kung bakit po pumarito si Jesus sa sanglibutan at kung ano yung kanyang ginawa para sa atin. Yeah, before We are like have the we are like the sheep have gone astray we are the lost but by the grace of God we were saved Noon po tayo po ay gaya ng mga tupang naligaw ngunit sa biyaya po ng Diyos tayo po ay naligtas And we became the children of God At tayo po ay naging mga anak ng Diyos That's why now we can call our Lord our God as a father Kaya po kaya nga po ngayon maaaring na po nating tawagin ang Diyos bilang ating ama okay, Romans chapter 8 sa Roma po, sa chapter 8. Romans chapter 8, verse 14-15. Sa mga taga-Roma, chapter 8, simula po verse 14 hanggang 15. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3.2.1 Sapagkat ang lahat ng pinapatubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng Espiritu ng pagkukupkup na dahil dito ito tayo, Aba, Ama. Yes. So, we became the children of God. That's why we can call as God. God, yeah, as, as a father. Kaya nga po tayo po yung naging mga anak ng Diyos, kaya maaari po natin tawagin yung Diyos, yung ating Diyos bilang ating ama. Think about, uh, if you are the children of some president, or if you are children of the richest people in this world, uh, how much is it honorable in this world? Kaya halimbawa po, pag-isipan niyo po ito, kung kayo po yung anak ng presidente, o kaya naman kayo po yung anak ng isang mayamang tao, gano'n po ito, gano'n po isa, isa itong kalaking karangalan. Uh, children means the, those who will receive the inheritance from his father. Yung mga anak, ibig sabihin po nito, sila po itatanggap ng mana mula po sa kanilang ama. Yeah, we call that heirs. Kaya tinatawag po natin itong tagapagmana. Yeah. So, since we became the children of God, that we shall inherit all the blessing from our Father God. Kaya mula nang tayo po naging mga anak ng Diyos, tatanggapin po natin ang lahat ng mga mana, po na, lahat po ng mga pagpapala mula po sa ating Ama. So, the Lord is my shepherd. This is a, a confession and the true testimony of the truly born again Christian. Ang Panginoon ay aking pastol, isa po itong pagpapahayag at ito po tunay na patotoo ng isang tunay na born again Christian. Yes, King David testified, the Lord is my shepherd, I shall not want. Opo, si Haring David, siya po ay nagpatotoo, ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. We know, all this world belongs to God. Alam po natin na ito pong sanliputan, lahat po ito ay nabibilang yeah, sa Diyos. Yeah, everything is created by God. Lahat po ng bagay ay nilikha ng Diyos. That's why, although uh, we are not rich, we don't have that much money in this world, yeah, we don't need to worry about. Why? My father is a creator. My father can provide everything what we need. Kaya kahit na hindi po tayo mayaman at wala po tayong pera, hindi po dapat tayo na magalala. Bakit po? Dahil yung ating ama, siya yung ating tagapaglikha. Yeah, the shepherd will take care of the lamb and the sheep. Yung pastor po, siya po yung mag-aalaga sa kanyang mga tupa. So if the lamb stay beside the shepherd, this lamb will be safe and can be protected. Kaya kapag yung tupa po ay mananatili doon po sa pastol, siya po ay mapoprotektahan at siya po ay maingatan. And the shepherd will provide the lamb or the, the lamb is necessary. At, at yung pastol po, ibibigay niya po yung lahat na kinakailangan ng kanilang tupa. Let's open our Bible, John chapter 10. Tingnan po natin sa Juan chapter 10. Verse 11. Verse 11 sa verse 11. First, uh, verse, verse nine, first verse verse 9 first verse 9 dito po sa verse 9 Okay, verse 9, babasahin ko po. Ako ang pintuan, ang sino pumapasok sa pamamagitan ko ay maliligtas at papasok at lalabas at makakatagpo ng pastulan. Yeah. So, I am the door. If anyone Uh, enters by me he will be saved and will go in and out and find pasture so if we enter the door of the uh door of the salvation yeah we can be saved because Jesus is the door of the salvation kaya kapag tayo po pumasok doon po sa pintuan ng kaligtasan tayo pa maliligtas dahil si Jesus po siya po yung pintuan ng kaligtasan verse 11 i am the good shepherd The good shepherd gives his life for the sheep. At sa verse 11 po, ako ang mabuting pastol, ibinibigay na mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Yeah, we knew how Jesus Christ was sacrificed in order to save us. Alam po natin kung gaano po nagsakripisyo si Jesus Cristo para tayo po iligtas. Hebrews chapter 13. Sa Hebreo po sa chapter 13. Hebrews chapter 13. Sa Hebreo po, chapter 13. Verse 20 and 21. Simula po verse 20 hanggang 21. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngayon, ang Diyos ng kapayapaan na bumuhay mula sa mga patay sa ating Panginoong Yesus, ang dakilang pastol na mga tupa sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan, naway gawin niya kayong ganap sa bawat mabuting bagay upang magawa ninyo ang kanyang kalooban at gawin sa atin ang nakakalugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Yeso Kristo na sa kanya ang kaliwalatian magpakailanman. Amen. Yeah, so, Bible says, Now may the God of peace, who brought up our Lord Jesus from the dead, that great shepherd of the sheep. Yes, Jesus is the great shepherd of the sheep through the blood of the everlasting covenant. Yes, Jesus Christ was sacrificed and shed his precious blood to save us. Opo si sa Kristo, idinanak niya po siya po yung nagsakripisyo at dinanak niya po yung kanyang dugo upang tayo po ay iligtas. We were saved and also after we get salvation, we should remember our Lord is uh, protecting us and then guiding us always. At dapat po natin tandaan, pagkatapos po ng ating kaligtasan, ang Panginoon po ang pumaprotecta sa atin at gumagabay po sa atin palagi. Yeah, shepherd will take care of the, his, his uh, lamb. Yung pong pastol, siya po yung nag-aalaga sa kanyang mga tupa. Think about, since you got the salvation, uh, you are having a Christian life. And then, uh, you may understand how the Lord is guiding us. Kaya habang kayo po nagkaipoy nagkakaroon ng buhay krisyano, maaaring po ninyo maunawan kung paano po tayo ginagabayan ng Panginoon. Actually, without uh, help of God, we cannot be survived in this world. Sa katunayan po, kung wala po yung tulong ng Diyos, hindi po tayo makakasurvive dito po sa mundo. Yeah, we do not know what kind of problem will happen to us. Hindi po natin alam kung anong klaseng problema yung mangyayari po sa atin. Yeah. In our life, there might be a lot of the dangerous situation. Uh, some accident or some critical disease or some problems. But until now, God uh, is protecting us and God is uh, guiding us. Sa ating mga buhay, marahil tayo po ay nakaranas ng delikadong mga sitwasyon gaya na aksidente o na sakit. Ngunit magpahanggang ngayon, tayo po iningatan at ginagabayan ng ating Panginoon. While the Israelite, they were staying in the wilderness for 40 years, God protected the Israelite with the pillar of the cloud and the pillar of the fire. Habang nananatili po yung mga Israelita doon po sa ilang, sa loob po ng apatapong taon, sila po'y pinaprotektahan ng Panginoon sa pamagitan po ng haliging ulap at haliging apoy. If there was not the protection of God in the wilderness, Israelite, uh, they would be destroyed easily. Kung wala po yung protection ng Diyos doon po sa mga Israelita, sila po'y madaling mawawasa. But by the help of God, Israelite, they were able to be survived in wilderness. Ngunit dahil po sa tulong ng Diyos, yung mga Israelita, sila po inaligtas doon po sa ilang. And in the middle of the history of Israel also, we can understand how God protected the Israelites and then how God preserved them. At maging sa kasaysayan po naman ng Israel, maunawaan po natin, makikita po natin kung paano po sila pinotrektahan at iningatan po sila ng Diyos. Yeah, let's open our Bible, Unang Samuel chapter 7. Tingnan po natin sa Unang Samuel sa chapter 7. Verse 12. Dito po sa verse 12. Unang Samuel, chapter 7, verse 12. Sa so unang Samuel po, sa chapter 7, sa verse 12. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Nang magkagayoy, kumuha si Samuel lang isang bato at inilagay sa pagitan ng mispa at ng sen. Tinawag ang pangalan nito na Ebenezer sapagkat sinasabi niya, hanggang dito'y tinulungan tayo ng Panginoon. Yeah. According to this verse, we can understand what is the meaning of Ebenezer. Ayon po sa talata po na ito, maunawaan po natin kung ano po yung ibig sabihin ng Ebenezer. What's the meaning? What's the meaning of the Ebenezer? Ano po yung ibig sabihin ng Ebenezer? Thus Father Lord has helped us. Hanggang dito'y tinulungan tayo ng Panginoon. Yeah. Through the history of Israel, the yeah, Israelites, they already knew how God helped them and how God uh, guided them. Sa mabamagitan po ng kasaysayan ng Israel, malalaman po natin kung paano po sila tinalungan ng Diyos at ginabayan sila ng Diyos. Yeah, you know, Christian life, it is also same. Yeah. Although, sometimes we experience some trials and hardships, but by the help of God, we can overcome it. Parehas din naman po sa ating mga buhay krisyano, kahit na tayo ay makaranas sa mga pagsubok at mga kahirapan, ngunit ito po'y ating mapapagtagumpayan. As long as we have a Christian life, our faith shall be matured. Hanggat nagkakaroon po tayo ng ating buhay krisyano, yung ating pong pananampalataya, ito po'y mas higit na magiging ganap. For the maturity of our Christianity, uh, we need uh, two important things para po sa maturity ng ating pong kristyanismo, kinakailangan po natin ng dalawang mahalagang bagay. Number one, that's the time. Una po, yung oras. And number two, that's the trials and hardships. At pangalawa po, yung pagsubok at mga kahirapan. Who, who shall be the matured in his Christian life? Kaya sino po ba yung magiging mature sa kanya pong buhay kristyano? For example, newly born again Christian, they are like the baby Christian. Halimbawa po, yung mga bagong na ipanganak na muli, sila po'y katulad ng mga baby Christian. They didn't experience many kind of things through their Christian life. Hindi pa po, po sila nakakaranas ng napakaraming bagay sa kanila pong buhay Christiano. So, newly born again Christian cannot be matured spiritually. Kaya po yung mga bagong na ipanganak na muli ng mga Christiano, hindi po sila magiging matured sa spiritual. They should grow in the faith. Dapat po silang lumago sa pananampalataya. That's why we need a time. Kaya nga po kinakailangan po natin ng oras. There might be various kind of brothers and sisters. Some brothers and sisters are newly born again, in recent. Marahil po meron pong ilang mga uri na mga brothers and sisters, yung ilan po sila po yung mga bagong naligtas kamakilan lamang. yeah Some brothers and sisters, they are born again two or three years ago. Yung ilang mga brothers and sisters, sila po yung na-born again dalawang taon o tatlong taon na yung lumilipas. Some brothers and sisters, they are born again long time ago, more than 10 years ago. Yung ilan mga brothers and sisters, sila po ay naborn again na sapung taon na yung lumilipas. How much their faith will be different? Kaya gano ba, magiging, gano ba lubos na magiging magkaiba yung kanilang pananampalataya? Yeah, when we compare the faith between the newly born again brethren and uh, some brothers and sisters who were born again long time ago, their faith will be different. Kaya kapag ikukumpara po natin yung mga bagong naborn again at sa mga matagal lang na ipanganak na muli, yung kanilang pananampalataya ay lubos na magkaiba. Those who get the salvation long time ago, more than 10 years ago, yeah, they experience a lot of things kaya sa, through their Christian life. Kaya doon po sa mga taong matagal ng naipanganak na muli, nakaranas na po sila ng napakaraming bagay sa kanila pong buhay kristiyano. Although they experience some trials and hardships, but by the help of God, they were able to overcome it. Kahit na sila po ay nakaranas ng na mga pagsubok at mga kahirapan, ngunit sa tulong po ng Diyos, ito po ay kanilang napagtagumpayan. Yeah, while they are experiencing such a kind of trials and hardships, their face shall be matured more and more. Kapag naranasan po natin yung ganung mga kahirapan at mga at mga pagsubok, yung kanila pong pananampalataya ay masigit na magiging matured. Yeah. So, we should remember in our Christian life. Yeah. Uh God will allow us some trials and hardships for the maturity of our faith. Kaya dapat po natin tandaan na ipinapahintulot po ng Diyos yung mga pagsubok at mga kahirapan upang tayo po'y lumagos, upang tayo po'y maging matured sa ating pananampalataya. Kaya, according to the Lamentation chapter 3 verse 33, For he does not afflict willingly, nor grieve the children of men. Kaya ayon po doon sa Panaghoy chapter 3 sa verse 33, hindi niya kusa, hindi niya sila kusang pinahira, hindi niya sila kusang pinahihirapan. Yeah, God will allow some the afflictions, some trials, hardships, but it is not willing uh, willingly. Kaya ipinapahintulot po ng Diyos yung ilang mga kahirapan at mga pagsubok, ngunit hindi niya po ito ibinibigay ng kusa. Yeah, it is necessary uh, to make our faith uh, mature. Ito po ay kinakilangan upang yung ating pong pananapalataya ay maging ganap. Okay, let's go back to the Psalms 23. Balikan po natin sa mga awit 23. Psalms 23, verse 1, 2. Okay, again, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang binahiga niya ako sa lunti ang pastulan, inaakay niya ako sa tabi ng mga tubig na pahingahan. When you read this verse, uh, you may be very comfortable. Yeah, think about this uh, scenery. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. So it is very peaceful and then comfortable situation. Kaya kung babasahin niyo po ito, kayo po ay maaliw, kaya ito po ay mapayapa at ito po ay napaka sitwasyon. So, our Lord will lead us in the green pasture. Why? In order to provide us uh, the strength. Kaya po 'yung Panginoon po, siya po 'yung umaakay sa atin, siya po 'yung umaakay sa atin upang tayo po ibigyan ng kalakasan. In case of the lamb, should have the grass diligently so that the lamb will get the uh, strength. Sa kaso po ng mga tupa, kinakailangan niya po na, magkaroon, na siya po'y magkaroon ng damo ng may, ng may kasipagan upang siya po'y makakuha ng kalakasan. Now, like this, uh, truly born-again Christian, born-again Christian also, uh, we should listen to the Word of God and we should read the Bible diligently. Gayo po nito, tayo mga born-again Christian, kinakailangan po natin magbasa ng Biblia ng may kasipagan at makinig ng salita ng Diyos. Let's open our Bible, Revelation chapter 1. Tingnan po natin sa Apokalipsis chapter 1. Verse 3. Dito po sa verse 3. Revelation chapter 1 verse 3. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, to 1. Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita na propesya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito sapagkat ang panganahon ay malapit na. Blessed is he who reads and uh, those who hear the word of this prophecy and uh, keep those things uh, which are written in it for the time is near. So this Bible verse tells us three kinds of things. Number one, uh, he who reads. Yes, we should read the Bible first. Kaya sa po nito, itinuturo po nito sa ating yung tatlong uri ng bagay. Pinakauna po yung bumabasa. And those who hear we should hear, we should listen to the sermon through the Sunday sermon or through the Wednesday sermon continuously. At pangalawa po, dun po sa nam, mga nakikinig, dapat po tayong patuloy na makinig ng salita sa pamagitan ng Sunday sermon at Wednesday sermon ng patuloy. And the last one, uh, those who, and those who keep those things which are written in it. At yung panghuli po, at tumutupad ng mga bagay na nasasulat dito. So, number one, we should read the Bible. Number two, we should listen to the sermon. Number three, we must keep the word of God through our Christian life. Kaya po, pinakauna, dapat po tayong magbasa ng, ng Biblia. At pangalawa, dapat po tayong makinig ng, ng mga sermon. At pangatlo po, dapat po natin tuparin yung salita sa ating pong mga buhay. I believe most of our brothers and sisters are practicing the three, these three kind of things. Naniniwala po ko na po sa mga brothers and sisters, isinasaboy po nila yung tatlong uri po ng bagay na ito. Yeah, Bible says, They are blessed. So, blessed is he who reads, hear, and keep the word. Sinasabi po ng Biblia na sila po ay mapapalad. Mapalad ang na bumabasa, nakikinig, at tumutupad. And as you know well, the lamb is the chewing curd animal. At gaya po nang alam po ninyo, yung pungtupa, ito po isang hayop na ngumunguya. That's why the Bible says, uh, the lamb is the clean animal. Kaya nga po sinasabi ng Biblia na yung pungtupa, ito po isang malinis na hayop. Yeah after the lamb have a lot of the grass, he will uh, chew. chew the, he will he will continue the chewing the curd. Kaya pagkatapos po na kumain ng ng kanilang damo, sila ito po ay kanilang inunguya. Yeah, what does it mean? As a born again Christian, after we read the Bible, after we listen to the word of God, we should also meditate day and night. Kaya uh, ano pong ibig sabihin po nito? pagkatapos po natin magbasa at mag-aral ng salita, dapat tuwa natin itong pagbulayan araw at gabi. Awit. Number one. Sa awit po. Verse one, two. Sa awit po, one. Verse one hanggang two. Awit. One and uh, one. Verse one and verse two. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 1. one. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayuman sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya, kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. For his delight is in the law of the Lord, and his uh, law, he meditates day and night. This is very important, right? So we should meditate the word of God day and night. Ito po ay napakahalaga. Dapat po nating pagbulayan yung salita ng Panginoon araw at gabi. In case of the animal, for example, the lamb, if the lamb have the enough grass and then will have a, a proper exercise, the animal, the lamb will be healthy and strong. Halimbawa po kapag yung isa pong tupa mayroon po siyang sapat na damo at siya po ay nag-eensayo, siya po ay magkakaroon siya po ay magiging malusog. Our born again Christian also same if you read the Bible and diligently, and if you listen to the sermon diligently, and if you are trying to keep the word of God through your Christian life, you will have a good uh, Christian life. At maging sa atin din po, kung tayo po'y masipag ng, na, magbabasa ng Biblia at makikinig ng sermon, at tutuparin pa rin po yung salita sa ating mga buhay krisyano, magkakaroon po tayo na maayos na buhay krisyano. Yes, you shall, you shall become strong spiritually. Opo, kayo po ay magiging malakas sa kayo po ay magiging malakas sa espiritual. That's why born again Christian, uh, we should love the word of God. Kaya nga po tayo mga born again Christian, dapat po nating mahalin yung salita ng Diyos. What awit, uh, 119 verse 97 says, "Oh how I love you alone, It is my meditation all the day." Sinabi po sa mga awit 119 sa verse 97, "O oh, mahal na mahal ko ang iyong kautusan, ito siya kong binubulay-bulay sa buong araw." I believe All of our brothers and sisters really love the Word of God. Naniniwala po ko na lahat ng mga brothers and sisters ay talagang minamahal po yung salita ng Diyos. Do you really love the Word of God? Talaga bang minamahal po ninyo yung salita ng Diyos? Yeah, I think so. That's why our brothers and sisters are attending to the Sunday sermon in order to listen to the Word of God and also attending to the Wednesday sermon in order to listen to the Word of God. Kaya sa tingin ko po, ito po ay tama dahil kayo po kaya kayo po ay dumadalo ng Sunday sermon at ng Wednesday sermon upang makinig po ng salita ng Diyos. Yes, King David, the Lord is my shepherd, I shall not want. Yeah, he, uh, he did not feel any the lacking. Why? Because the Lord is uh, my shepherd. Opo, si Haring David po, hindi po siya nakaramdam ng pagkukulang. Bakit po? Dahil yung Panginoon yung kanyang pastol. Uh, in case of our born again Christian, when we consider our physical condition, maybe many kind of things uh, lacking, the, it's not enough. Kaya sa kasa po ng mga born again Christian, kung isa sa alang-alang po natin yung ating physical na condition, maraming, maraming, meron po mga pagkukulang. And then how? How the King David, uh, he, he was able to testify, the Lord is my shepherd, I shall not want. Kaya paano po nagawa ni Haring David na siya po ay magpatotoo na ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang? We should remember to be content can be applicable to the truly born again Christian. Dapat po natin tandaan na upang tayo po ay maging kontento, ito po ay maging applicable sa lahat ng mga tunay na born again Christian. Do you understand what does it mean? Kaya naunawa niyo po ba kung ano po ibig sabihin nito? Because other people in this world, those who are not saved, they cannot be satisfied. Dahil yung ilang pong mga tao na hindi po ligtas dito sa mundo, hindi po sila masisiyahan. Yeah, think about their life. Even they are millionaire, or even though they are billionaire, they cannot be satisfied. Pag-isipan niya po yung kanila mga buhay, kahit sila po yung milyonaryo o bilyonaryo, hindi po sila masisiyahan. But, born again Christian, although we don't have our own house, or although we don't have our car, but we cannot, we can satisfied. Ngunit yung tayo mga born again Christian, kahit na wala po tayong sariling bahay o sariling sasakyan, ngunit tayo po ay masisiyahan. Yeah, look at the life of the Samaritan woman. According to the John chapter 4, Samaritan woman, she was trying to be satisfied through her physical life. Kaya pag-isipan niya po, doon po sa babaeng Samaritana, sa Juan chapter 4, sinusubukan niya pong hanapin yung kasiyahan sa kanya pong physical na buhay. So she married five times with, uh, with other men. Kaya siya po ay nagpakasal ng limang beses sa iba't ibang mga lalaki. And now she is living with another another man. At ngayon po siya po ay namumuhay na kasama po yung iba pang lalaki. Why she changed her husband so many times? Kaya bakit po siya nagpapalit ng asawa ng maraming beses? Because she was not able to be satisfied. Dahil kailanman po hindi po siya nasisiyahan. Yeah. It is same. Uh, if we are not really born again, if we don't have the true relationship with God, although we are trying to get the physical satisfaction or material satisfaction, we cannot, uh, we cannot be satisfied. Kaya gaya po nito, kung hindi po, po tayo tunay na ipapanganak na muli, kung sinasubukan po natin hanapin yung physical na kasiyahan, hindi po tayo masisiyahan. Jesus said, whoever drinks this water will thirst again. But whoever drinks the water I give to you will never thirst. Kaya sinabi po ni Jesus, ang tubig na ang ang sinamang uminom ng tubig na ito ay muling mauuhaw, ngunit ang aking ibibigay na tubig ay kailanman ay hindi siya mauuhaw. Yeah, before we get salvation, also we are like the Samaritan woman. Bago po natin matanggap yung kaligtasan, tayo po ay katulad ng babaeng Samaritana. Although we are trying to get satisfaction through the material thing and the physical things, we cannot be satisfied. Kahit na sinusubukan po natin hanapin yung kasiyahan sa mga material na mga bagay, hindi po tayo nasisiyahan. But since we got salvation, our life was changed. Ngunit pagkatapos po nating matanggap yung kaligtasan, ang buhay po natin ay nabago. As the King David testified, right? The Lord is my shepherd, I shall not want. Gaya po ng patotoo ni Haring David, ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Yeah, only we can be satisfied with our, our Lord, Jesus. Kaya sa sa Panginoong Hesus lamang po tayo, tayo po ay masisiyahan. Yeah. So, uh, born again Christian is different from other people in this world. Kaya po, yung mga tunay na born again Christian, sila po yung iba sa mga tao dito sa sanlibutan. And also, those who fear the Lord shall not want. At isa pa po, sa mga natatakot sa Panginoon ay hindi sila magkukulang. Okay, awit 34. Sa awit 34. Awit uh, 34, verse 9. Sa awit 34, sa verse 9. Verse 9 and 10. Simula po verse 9 hanggang 10. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. O matakot kayo sa Panginoon, kayong kanyang mga banal, sapagkat ang mga natatakot sa kanya ay hindi magkukulang, ang mga batang leyon ay nagkukulang at nagugutom, Ngunit silang humahanap sa Panginoon sa mabuting bagay ay hindi nagsasalat. Yes. O fear the Lord, you His saints, there is no want to those who fear Him. If you really fear the Lord, if you really have the right relationship, the right relationship with God, you shall not want. Kaya kung talagang meron po kayong takot sa Panginoon at tamang relasyon sa Panginoon, hindi po kayo magkukulang. Yeah. So, uh, although we have uh, some difficulties in our Christian life, if we really trust in God, and then if we have a right relationship with God, we shall not be want. Kaya kahit na meron po tayong mga kahirapan sa ating mga buhay kristyano, ngunit ang tayo po yung magtitiwala sa Panginoon at meron tayong tamang relasyon sa Panginoon, hindi po tayong magkukulang. Awit 25 or so, Awit 25 verse 14. Sa Awit po, 25 sa verse 14. verse verse 14 okay babasahin ko po ang pakikipagkaibigan ng Panginoon ay para sa mga natatakot sa kanya at ang kanyang tipan ay pinaalam niya sa kanila yeah. so uh, the secret of the Lord is with those who fear him and he will show them his covenant so if we really fear the Lord yeah, our Lord will guide us and help us kaya kung talagang tayo po ay natatakot sa Panginoon, ang Panginoon po ang gagabay sa atin at tutulong sa atin. Yeah. Awit 115 verse 13 or so. He will bless those who fear the Lord, both small and great. Kaya maging sa awit din po, 115, pagpapalain ng Panginoon ang bababa at, ang mga, bababa, at silang, mga bababa at mga hamak. Yeah. Okay. Uh, awit 23 verse 2 again. Awit awit 23 verse 2.

Dapat po nating dapat po tayong maniwala na ang Panginoon po ang aakay sa atin sa pinakamagandang lugar. As long as we trust in the Lord, uh, we can be satisfied through our Lord Jesus Christ. Hangga tayo po ay nagtitiwala sa Panginoon, tayo po ay masisiyahan sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Our Lord knows everything of us. Alam po ng Panginoon ang lahat ng mga bagay na nasa at nasa he atin. And he will provide what is necessary. At ibibigay niya po kung ano po yung kinakilangan. Okay, let's open our Bible. Uh, unang Juan, chapter 2. Tingnan po natin sa unang Juan, sa chapter 2. Unang Juan, chapter 2. Verse 27. Sa so, unang Juan, chapter 2, sa verse 27. Okay, basahin po natin ng sabay-sabahay. 3, 2, 1. Tungkol sa inyo, ang pagpapahid na inyong tinanggap ay nananatili sa inyo, kaya't hindi na ninyo kailangan pang kayo'y turuan ng sinuman, ngunit kayo'y tinuturuan ng kanyang pagpapahid tungkol sa lahat ng mga bagay, at ito'y totoo at hindi kasinungalingan, kung paano kayo'y tinuruan ito, ay gayon kayo manatili sa kanya. So, we should not misunderstand this verse. ha? Huh? it is not necessary any kind of the teaching in the church. It does not mean. Kaya hindi po tayo dapat magkaroon ng maling pagkaunawa na hindi na kinakailan pa na tayo po ituruan dito po sa church. Except the uh, teaching of the Holy Spirit, the other, the human's teaching is not necessary. Kaya maliban lamang po sa turo ng banal na spirito, yung ilan, ilan, ilan pong mga katuroan ng mga tao, hindi po ito kinakailangan. You believe the, there, the uh, Holy Spirit walks in, in our church tayo po yung na yung Espiritu Santo, ito po yung sa ating pong necessary. What we are necessary. Kaya po yung Espiritu Santo, ito po yung magbibigay sa atin ng ating pong mga kinakilangan. So, uh, the, as the shepherd, the lead, his uh, flock of the sheep into the waters, the Holy Spirit will lead us into the, uh, the Word of God. Kaya gay po ng pastol na inaakay niya po yung mga tupa doon po sa tubigan. Gat gay yung Espiritu Santo po, ito po yung akay sa atin sa salita ng Diyos. Yeah, if there is any problem, all of our problem can be settled down through the word of God. Kaya kung meron naman pong ano mga mga problema, ito po yung malulutas sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Yeah, God will provide us uh the necessary what is necessary things, uh, in a proper time. Kaya binibigay po ng Diyos yung lahat ng mga bagay na kinakailangan sa tamang oras. Okay. Let's go back to Awit 23 again. Balikan po ulit natin sa Awit 23. Verse 3. Dito po sa verse 3. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Pinanunong balik niya ang aking kaluluwa. Inaakin niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Yes, the Lord restores our spirit. Opo, ang Panginoon po ang nagpapanumbalik ng ating kaluluwa. Sometimes there might be some brothers and sisters. Since they get the salvation, uh, they are far from the church. Min minsan po, mayroon po mga brothers and sisters. Pagkatapos po ng kalilang kaligtasan, sila po ilumalayo sa church. Yeah, they were not able to attend the church for a long time because of some reasons. Hindi na po sila nakakadala pa sa church sa loob ng mahabang panahon dahil po sa ilang kadahilanan. How they can be restored? Kaya paano po ba sila mapapanumbalik? Yeah. Only their spirit can be restored through the Word of God. Tangin yung espiritu lamang po nila yung mapapanumbalik sa pamamagitan po ng salita ng okay. Diyos. Okay, awit 19 verse 7. Sa awit 19 sa verse 7. Verse 7 and verse 8. Simula po verse 7 hanggang verse 8. Awit 19 verse 7 and verse 8. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagpapanauli ng kaluluwa. Ang patotoo ng Panginoon ay tiyak na nagpapatalino sa kulang sa kaalaman. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng na mga mata. Yeah, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise simple. Yes. So we can be restored through the word of God. Opo, maaari po tayong mapanauli sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Uh, if you look at Psalms uh, 51, since King David committed a sin, ya, yeah, uh, Prophet Nathan the pointed out his sin. Kaya kung titingnan niyo po sa awit 51, mula po na magkasala po si Haring David, uh, si, si Propeta Nathan po, siya po yung sinaway ni Propeta Nathan. At the time, he confessed. Yeah, he sinned. and then he down God and then asked the forgiveness. At sa pagkakataon po na yun, siya po humingi ng awa sa Diyos at siya po ay, uh, siya po ay ng awa sa Diyos at siya po ay lumupod. We should remember uh, if we commit sin, the joy of salvation can be lost. Dapat po natin tandaan na kapag tayo po yung nagkasala, yung ka, yung kagalakan po ng kaligtasan ay nawawala. That's why uh, we should restore the joy of salvation through the word of God. Kaya nga po, dapat po natin panumbalikin yung kagalakan ng kaligtasan sa pamamagitan po na salita ng Diyos. Awit 51. Sa awit po, 51. From verse uh, 10 to 12. Simula po verse 10 hanggang 12. Awit 51 from verse 10 to verse 12. Sa awit po, 51, simula po verse 10 hanggang 12. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, -sabay. 2, 1. Lumalangkas sa akin ng isang malinis na puso o Diyos at muli mong baguhin ang matuwid na Espiritu sa loob ko. Sa iyong harapan ay huwag mo akong paalisin at ang iyong banal na Espiritu sa akin ay huwag mong bawiin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako na may Espiritu nagnanais. As a born again Christian, always we should be honest before God. Bilang mga born again Christian, dapat po tayong maging tapat sa harapan ng Diyos. We cannot hide anything before God. Wala po tayong maitatagong anuman sa harapan po ng Diyos. But sometimes the brothers and sisters, while they are committing sin, they are trying to hide themselves. Ngunit minsan po yung ilang mga brothers and sisters, kapag sila po ay nagkakasala, itinatago po nila yung kanilang sarili. But God will reveal their sin, their secret sin. Ngunit ipapahayag po ng Diyos yung kanilang sikretong kasalanan, yung nakatagong kasalanan. Yeah, as the Bible says, the word of God is living and powerful and sharper than to edged sword. Opo, sinasabi po ng Biblia na yung salita ng Diyos, ito po'y dabak na may, dalawang, na may dalawang talim. The word of God will reveal every your secret sin. Ang salita po ng Diyos ang maghahayag ng iyong mga lihim na kasalanan. So, we should pray to God, also like the King David, uh, to have a honest, and uh, to be clean heart. Dapat din po tayong manalangin sa Diyos, katulad po ni Haring David, na tayo po yung maging tapat at magkaroon ng malinis na puso. Verse 12, restore to me the joy of your salvation and uphold me by your uh, generous spirit. Sa verse 12 po, ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako na may espiritong nagnanais. If there are some brothers and sisters who are far from the church because of some uh, sin or some secret sin or some problem, yeah, you should be restored. You should be restored. Kaya kung meron mga po ng mga brothers and sisters na nalayo po sa church dahil po sa kasalanan o problema, dapat po kayong mapanauli. Yes. Uh, we can be restored through the Word of God. Opo, maaari po tayong mapanauli sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Okay, let's go back to Awit 23 again. Balikan po ulit natin sa Awit 23. Verse 4. Dito po sa verse 4. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Bagaman ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, inaaliw ako ng mga ito. Yes. So, though I walk through the valley of the shadow of death, I will, not, I will fear no evil, for you are with me. Your Lord and your staff, they comfort me. Through this verse also we can understand. The born again Christian also will experience some trials and hardships and sufferings. Kaya po sa pamagitan po ng talata na ito, mauunawaan po natin na yung mga born again Christian makakaranas din po sila ng mga, ng mga pagsubok at mga kahirapan. But what is different? As the Bible says, uh, you are with me. I will fear I will fear no evil for you are with me. Ngunit po yung pagkakaiba? Sinasabi po, wala akong utang kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko. Yeah, your Lord and the, your staff, they comfort me. Ang yung pamalo at ang yung tungkod, inaaliwa ko na mga ito. Yes, born again Christian, we have a shepherd. Our Lord is shepherd. That's why uh, the shepherd, your Lord and your staff, the will comfort, will comfort me. Yeah, tayo po mga born again Christian, yung Panginoon po yung ating pastol at yung kanyang pamalo at yung kanyang tungkod, inaaliw tayo nito. Yeah. While we are having a Christian life, we will experience some trials and difficulties. Habang nagkakaroon po tayo ng ating boy Christiano, makakaranas po tayo ng mga pagsubok at mga kahirapan. But we should not be discouraged or we should not be frustrated because of difficult situation. Ngunit hindi po dapat tayo na madismaya o panghinaan ng loob dahil po sa ilang mga sitwasyon. Because The Lord is my shepherd, and then He will guide us, He will help us. Dahil ang Panginoon ay aking pastol, Siya yung gagabay sa atin at tutulong sa atin. If you look at uh, Genesis chapter 28, when the Jacob uh, went out to, from the Beersheba toward Haran, at the time, uh, he had to sleep on the way. Kaya kung titinan niyo po sa Genesis chapter 28, si Jacob po, nung siya po papunta doon po sa Haran, mula po sa Berseba, kinakailangan niya pong matulog doon po sa kanyang paglalakbay. Yeah, he left his hometown and he was alone and he was very lonely. There, there was no one who can help him. Kaya iniwan niya po yung kanyang tahanan at siya po ay mag-isa lamang at wala po sino man yung tutulong sa kanya. Yeah, at the time, he took one stone and then uh, he was trying to sleep. But at the time, God showed the vision. At uh, sa pagkakataon po na yun, siya po'y kumuha ng isang bato at sinubukan niya pong matulog at doon po ay pinaki mayroong pong pinakita sa kanya ang Diyos. Yeah, from the heaven, the ladder was going down and the angel of God uh, going down and going up. Kaya mula po doon, mayroong pong pinakita na hagdan at mula po doon, naroon po yung mga anghel na, na nag-aaki at panaog. What is it? Kaya uh, ano po iyon? God showed uh, Jacob in order to tell him God is with him. Kaya ipinakita po ng Jos kay Jacob na ang Jos ay kasama niya. Okay, let's open the Bible. Genesis chapter 28. Buksan po natin sa Genesis chapter 28. from verse 12 to uh, 15. Simula po verse 12 hanggang 15. Babasahin ko po. Siya ay nanaginip na may isang hagdan na nakalagay sa lupa na ang dulo ay umaabot sa langit at ang mga anghel ng Panginoon, ang anghel ng Diyos ay nagmamanhik mana og doon at ang Panginoon ay tumayo sa tabi niya at nagsabi, Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham na iyong ama at ang Diyos ni Isaac, ang lupang kinahihigan mo ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong binhi ang iyong binhi ay magiging parang alabok sa lupa at ikaw ay kakalat sa kanluran, silangan, hilaga at si timog at ang lahat ng angkan sa lupa ay pagpapalain sa pamamagitan mo at ng iyong binhi. Alamin mo na ako'y kasama mo at iingatan kita saan ka man pumunta at ibabalik kita sa lupayang ito sapagkat hindi kita iiwan hanggang hindi ko nagagawa ang ipinangako ko sa iyo. Yes, God promised. Behold, I am with you and will keep you wherever you go and I will bring you back to this land. Yeah, there was the God's promise. Opo, naroon po yung pangako ng Diyos na alamin mo, anak ko'y kasama mo, iingatan kita saan ka man pumunta. At the time, Jacob, he does not need to be afraid of it anymore. At sa pagkakataon po na si Jacob, hindi niya po kinakailan pang matakot pa. Because he came to believe God is with him and then God will help him dahil siya po ay naniwala na ang Diyos ay kasama niya at siya po ay tutulungan. Tutulungan so, po siya ng Diyos. He said, verse 16, Surely the Lord is in this place and I did not know it. Kaya sinabi, kaya sinabi po niya na Verse 16 kaya sinabi po niya, tunay na ang Panginoon sa ina sa lugar na ito at hindi ko iyon nalalaman. So, he called the place Bethel. Huh? It is the house of God. Kaya tinawag niya po yung, yung lugar po na iyon, na Bethel na bahay ng Diyos. Yeah. In our Christian life, we may also experience uh, same situation. Sometimes it is very difficult and sometimes it is a very uh, desperate uh, situation. But we should we should not forget our Lord is with us and our Lord will help us. Sa atin po mga buhay krisyano, maraming din po nating maranas yung parehas na sitwasyon, ngunit dapat po natin tandaan ng Diyos ay kasama natin at tutulong sa atin. Sometimes you may, uh, you are in the valley of the shadow of death, but should, you should remember, there is the comfort of the Lord, there is the comfort of the shepherd. Minsan tayo po ilalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, ngunit dapat po natin tandaan na roon po yung kaaliwan ng Diyos, yung kaaliwan po ng ating pastol. Yeah. As the king David, he received the confidence. You are with me, your lord, your road, and your staff. They comfort me. Yeah. So, after the lamb passed the valley of the shadow of death, the lamb will arrive at the height of mountain. Pagkatapos po na dumaan ng, ng tupa, doon po sa libis ng, lilim ng, li, libis ng lilim ng kamatayan, siya po ay pupunta doon po sa tuktok ng bundok. In order to climb the mountain, first, you must pass through the belly of the shadow of death. Kaya upang makakiyat po doon po sa itaas ng bundok, pinakauna, dapat ka nang lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan. Here in the Philippines, uh, actually, you don't have the many chance to climb up the high mountain. Kaya dito po sa Pilipinas, sa katunayan po, wala pong ganong pagkakataon na kayo po'y makakaya doon po sa mataas na bundok. Yeah, around the Metro Manila, I think there is no the mountains. Kaya dito po sa Metro Manila, wala pong, uh, wala pong anumang bundok dito. Uh, I went up to the Mount Makiling uh, two or three times. Kaya doon po sa Mount Makiling, umakit na po ko doon ng dalawang o tatlong pagkakataon na. Yeah, only the, in the middle, I, can, I was not able to go up to the top of the mountain. Kaya doon lamang po sa gitnang parte, hindi ko po nagawang umakit po sa itaas ng bundok. Because I heard, although we climb up to the top of the mountain, we cannot see because of the, it is uh, so many trees and jungle. Dahil narinig ko po na kahit kami po ay makakyat doon po sa itaas ng mundo, hindi po kami makakakita dahil po sa mga puno at mga hayo. But Korean mountain is different. If you go to the Korean mountain, uh, top of the mountain almost it is covered with the rock. That's why uh, when you climb up on the top, you can see everything's down. Ngunit doon po sa Korea, yung pong bundok doon ay naiba dahil ito, yung itaas po na yun ay puro bato, kaya makikita po ninyo yung itaas ng bundok. Yeah, you can have a very good view. Kaya magkakaroon po kayo na, maganda, na maganda, may kita po ninyo yung maga, magaganda. Yeah. So, in order to climb up to the high mountain, first, you must pass through the valley, right? Kaya pinakauna po, upang makakiat po dun po sa itaas ng bundok, dapat ka munang lumakas sa libis ng lilim ng kamatayan. In our know, Christian life, it is also same. First, God will allow us The value of the shadow of death. Parehas din naman po sa ating buhay kresyano una po pinapahintulot ng Diyos na tayo po lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan. Think about uh, Moses. Yeah, before he became the great leader of the Israelite, he had to spend uh, 80 years, uh, 40 years in the Egypt and another 40 years uh, in the uh, wilderness. Kaya pag-isipan niya po ito, si Moises po, bago po siya maging dakilang pinuno sa mga Israelita, kinakailangan niya pong gumugol ng apat taon sa Egypto at doon po sa ilang. After he finished the 80 years training, finally he was called by God and he became the second leader, of, uh, first leader of the Israelites. At pagkatapos po ng 80 years ng pagsasanay, siya po itinawag ng Joseph ang maging pinuno sa mga Israelita. What about the life of the Joseph? Yeah, he was sold as a slave in Egypt by his brothers. At paano naman po yung buhay po ni Jose? Siya po yung pinagbili ng kanya mga kapatid bilang alipin dun po sa Egypto. He also experienced a lot of trials and difficulties for 13 years. Nakaranas din po siya ng mga pagsubok at mga kahirapan sa loob po ng 13 years. After he became the governor in Egypt. At pagkatapos po siya po yung naging gobernador dun po sa Egypto. Yeah. So, when you boil the water, uh, when the temperature it reached around the 100 uh, centigrade, the water start boiling. Kaya kapag kayo po nagpakulo ng tubig, kapag umabot na po ito doon po sa 100 centigrade, ito po yung magsisimulang kumulo. If the water does not reach on the 100 uh, centigrade, uh, the water will not boil. Kaya kapag yung tubig po hindi po, hindi po ito umabot doon po sa 100 centigrade, hindi po kukulo yung tubig. Yeah, we call this the critical point. Kaya the critical point. Tinatawag po natin itong critical point. Yeah, sometimes uh, there will be also critical point in our Christian life. Kaya minsan po magkakaroon po ng critical point sa ating din pong buhay Kristiyano. For example, when you look at the bam, bamb, you know the bamboo, uh, bam, bamb, uh, for five years, there is no any changes on the ground. Kaya halimbawa po, kapag titignan po ninyo yung kawayan, pagkatapos po ng limang taon, wala pong anuman yung nasa lupa. But when the bamb, the sprout, From the ground, from that time, uh, bamboo grows five centimeters per day, every yeah. day. At po nito, kalaunan, kapag ito po uh, ito po five five centimeter kada araw. What does it mean? While uh, the bamboo was under the ground, the bamboo prepared for the growing. Okay. That's the preparation. Kaya ano pong ibig sabihin po nito yung kawayan po habang ito po ay nakatanim doon po sa lupa ito po ay naghahanda upang ito po ay umusbong Sometimes while you are having a Christian life it is also same uh, there is no any the progress or any the improvement it seems like the same but when you continue someday your Christian life will be jumping up Kaya para din naman po sa ating buhay Kristiyano maring sa una wala parang wala pang pang- uh, hindi pa ito umuulad, ngunit kalaunan ito po ay lumalago Yeah, someday you will reach on the height of the mountain. At balang araw kayo po ay makakarating doon po sa itaas ng bundok. Okay, the one more, the Psalms 23 verse 4, uh, verse 6. Sa awit po 23 sa verse 6. 23 verse 6. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Tiyak na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay at ako'y maninirahan sa bahay ng Panginoon magpakilanman. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. This is the testimony of the King David. Yeah. So, King David, he experienced the goodness of God through his life. Ito po yung patatoo po ni Haring David. Si Haring David, naranasan niya po yung kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. King David, he experienced the love of God and the mercy of God. Si Haring David, naranasan niya po yung pag-ibig at habag ng Diyos sa kanyang buhay. So, he believed, surely goodness and mercy shall follow me. Ya yeah, follow the King David forever. Kaya siya po yung naniniwala, na tiyak na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin. Ito po yung susunod kay Haring David magpakailanman. That's why he testified, all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. Kaya nga po, siya po ay sa lahat ng mga araw na aking buhay, ako'y maniniraan sa bahay ng Panginoon magpakilanman. Yeah, our born again Christian also saying, we already tasted the goodness of God. Kaya para din naman po sa ating, mga, sa ating mga born again Christian, naranasan po natin yung kabutihan ng we Diyos. We realize the love of God and the mercy of God. Nauunawaan po natin yung pag-ibig at kaawa ng ating Diyos. That's why, as the King David testified, we also should dwell in the house of the Lord forever. Kaya nga po, gaya ng ni Haring David, dapat na tayo din po manira manirahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Awi 27. Sa awi 27. Verse 4. Dito po sa verse 4. Awit 27 verse 4. Awit 27 sa verse 4. Ibaasahin okay, po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon na aking hahanapin na ako'y makapanirahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng mga araw ng aking buhay upang mamasdan ang kagandahan ng Panginoon at sumangguni sa kanyang templo. Yes. King David, only one thing he really desired was that I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Yeah, all the days of my life. Yeah, he really made a resolution to follow God until the end. Opo, isang bagay lamang po yung hiningin ni Haring David sa Panginoon na siya po'y makapanirahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng araw ng kanyang buhay at siya po'y nagkaroon ng resolution na sundin niya po yung Panginoon magpakilanman. Yeah, since we get salvation, We also need to make a same resolution like King David. Kaya pagkatapos po ng ating kaligtasan, dapat po tayong magkaroon ng parehas na resolution katulad po ni Haring David. If you look at John chapter 6, uh, when Jesus Christ was talking about the spiritual things, many people they left the Jesus. Kaya kung titingnan niyo po sa Juan chapter 6, nang tinusubukan pong an, nang sinasabi po ni Jesus yung patungkol sa mga bagay, maraming tao, malaming alagad po yung iniwan si Jesus. At the time Jesus asked the, his disciples, "Will you go also? Will you go together with others?" Kaya sa pagkakataon po na yun, sinabi din po sa kanila ni Jesus, "Ibig din ibig din ba ninyong umalis?" At the time, Simon Peter answered, uh, verse 68. Lord, to whom shall we go? You have the word of eternal life. At sa pagkakataon po na yun, sinabi po ni Simon Pedro, dun po sa verse 68, Panginoon, kanino kami pupunta? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Yes, there is the word of God, the word of life. So, where, should we, where shall we go? Opo, naroon yung salita ng Diyos, yung salita ng buhay, kaya saan kami pupunta? We got the salvation through our church. So, we believe The, there is the works of the Holy Spirit. So we should abide in the church continuously. Tayo po inaligtas sa pamagitan po ng ating church yeah. at dito po kumikilos ang Espiritu Santo kaya dapat po tayong manatili sa loob po ng iglesia. So today, uh, because, because of time that we just shortly uh, thought about this Psalms 23 from verse 1 to verse 6, kaya dahil po sa oras, maikli po natin pinag-isipan yung patungkol po sa awit 23, simula po verse 1 hanggang verse 6. I, I think that you can clearly understand because is, this is the same testimony of the born-again Christian. Kaya sa tingin ko po, ito po yung inyong maunawaan dahil ito rin po ay parehas na patatoo ng mga born-again Christian. Yeah, this testimony also should be our testimony. Kaya ito pong patotoo na ito ay dapat din po na ating maging patotoo. And if possible, please memorize this verse from verse 1 to verse 6. At kung posible at kung maari po, kabisaduhin niyo po yung simula verse 1 hanggang verse 6. I think it will take so long. Maybe one maybe several hours will be enough. If you read the repeatedly, you can memorize it. Kaya sa tingin ko po yung ilang mga oras ito po ay sapat na kapag binasa niyo po ito na paulit-ulit makakabisado niyo po ito. And then through these verses, you will get the spiritual strength. At sa pamagitan po ng talata na ito, makakakuha po kayo ng espiritwal na kalakasan. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat ay manalangin. Holy and merciful Heavenly Father God, thank you for giving us this uh, precious opportunity to listen to your word. Banal at mahabagin naming Amang Diyos, maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng mahalagang pagkakataon upang makinig po ng iyong salita. Today we have some important lessons through the Psalms 23. Ngayon po, meron po kami na pulot na mahalagang aral mula po sa awit 23. We know whenever we meditate the word of God, we can get the spiritual strength. Alam po namin na sa tuwing pinagbubulahin po namin yung salita ng Diyos, kami po ay makakakuha ng spiritual na kalakasan. Please teach us and then guide us in the right truth. Pakusap, gabayan po ninyo kami at tulungan po ninyo kami sa katotohanan. Uh, we are praying for incoming our young adult retreat today and tomorrow. Dinadalangin po namin yung paparating po namin na yang adult retreat mula po ngayon hanggang bukas. All the emerald group retreat program uh, will be going well by the help of the Lord. Lahat po ng uh, programa ng yang adult group retreat ay maaaring maayos sa pamagitan po ng tulong ng Diyos. For the fellowship of today also, please be with us and guide us. At sa tantik po namin fellowship, pakusap, gabayan po ninyo kami at tulungan po ninyo kami. We pray in Jesus' name. Ito po yung aming pong dinadalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen.